Anong laman, baby? Slime. Ano? Slime. Ano yun? Tinawag na ba yung 30? 40. Wow, ano kayong laman yan, Kuya Graciela? Wow. Tingnan mo, mami. Ganda pa yun. Andjerry. Hindi na natin ito dadaling ko yan. Kasi ano pa? Nakakadagdag pa. Customer order number Si baby, 7. parehas Order lang. number 7. Same Your lang. order is ready for pickup. Thank you. Ay. Baby, there's ang mas mo. Wait na muna. Ah, Ito yung para nasa palang kuya. bowling, ano. Customer order number 17. Order number 17. Your order is ready for pickup. Thank you. Wow, ganyan pala laro eh. Hey baby, Pwede ko na rin itong mami stickers na to. Later na, baby. Sa bahay na. Mami, tingnan. ay, hey baby, patingin, patingin. Ilagay ko na Alright. lang dito. Ilagay mo na din sa basura. Patingin, iharap mo nga, iharap mo. Itong sticker dito ko. Ayun. Kuya, lumay na. Sino yung gusto? Maghapon pa, di tayo nakatubig. Happy na si Kuya. Ayun. Ang dami ng laro. Parang bowling pala yan, Kuya. Bowling to. Kuya, din naman yung make-up mo din. Si Amber. Ayun, very good talaga si Kuya. Ate Amber? Ate Amber, happy na? Wow. Arte-arte. Ano yung binili mo? Ayun. Si Kuya Graciela. Tingnan nyo. Ah, sige nga. Ano tong mga toys na to? Bowling. So, eto guys. I-demo na ni Kuya Graciela pa. Wow. Eh, itong isa. Paano naman laruin ng kay baby? Oh. Tago mo lang, plastic na. Paano? Customer order number 18. Order number 18. Your order is ready for pickup. Thank you. Philip? Wow. Ganun pala yun. Lagay sa spaghetti ko na. Ayun. Iinis ko na. Baby share kayo sa spaghetti ni Kuya. Tom and Jerry toys pala yan, Kuya. This is KFC ni Kuya Graciela. How about Ate Amberski? Masarap Ate